Ay, ang dami. Oh, aroy, ang sakit ng likod ko. Ito sa akin, yan. Grabe, nakatayo na siya. Kulang yan sa paniwang dito. Aroy. Tanggalin mo yung plastic yung madulasan. May plastic pala yun. Naka-live ka pa ba? Hindi, video. Ay, matanda. Oo. Saan na? Paano to? Paano ba? Pag ganyan?